Okay, hello Virgo. Sa ang basa natin ngayong September 22 to 30, no, yung natitirang araw ng iyong September. So titingnan natin kung ano yung mga prediction na ibibigay sa atin ng tarot. At gabay din po, no? At kukuha rin po tayo sa iyong pag-ibig, sa iyong love life at guidance po, no? At ang angel whisper po, gagamitin natin 'yan para magkaroon kayo ng affirmations yung lagi niyong sasabihin, no? Ayan. So sisimulan na po natin. Para po ito kay Virgo. Para po kay Virgo Spirit Guide. Para po kay Virgo Spirit Guide. Para po kay Virgo. And Knight of Pentacles. So, ano ba nauna rito to? Star. Death. Knight of Pentacles. Ayan. So, parang nakikita ko ang combinations ng tatlong ito. Andito yung parang it's time for changes, no? At healing. May healing ka rin because you got the star. Pati yung sabihin natin yung pagpapatibay mo sa goal mo at sa pangarap mo sa buhay, no? Ang star dito, parang you get some healing na, no? So, ito yung card ng hope na sinasabi. Maiksi kasi kamay ko. Ayan. So, meron kang nakikita na pag-asa, inspirations also. Ito rin yung sinasabi nating healing, no? Parang nakita natin na matapos yung mga paghihirap mo, yung yugto ng buhay mo na talagang nahirapan ka, no? At yung mga disappointment, ayan yung sabihin natin breakup, separations, no? Parang na-healed ka na rin dito and you're hoping for a new beginning with the star, no? So, ang card nito yung actually nagpapahiwatig ng isang panahon din ng calmness sa'yo, ng katahimikan, or sabihin natin na ito yung clarity mo, nakakuha ka ng clarity, nakakuha ka ng understanding sa mga pinagdadaanan mo, sa mga nararanasan mo, no? Ito rin sabi natin na yung universe is nasa panig mo, no? When you got the star here, no? Ayan, tingnan mo. May ano dito na parang, ayan, universe. Parang they keep on healing you, they guiding you, no? Parang ito rin sinasabi na meron kang lakas upang magpatuloy ka sa mga nasimulan mo. Kasi actually siguro ang recent past mo, marami kang disappointment. Sabihin natin yung previous na sabihin natin previous week mo, siguro talagang you're in a top positions but now you get some healing, you bring back your hope, no? So para ngayon you are ready na magsimula na parang pagkatumba bangon ka agad, no? Pagka breakup ayan na uli, no? Gising na kaagad, no? Kumbaga pagka breakup mo, kumbaga na let go mo kaagad, no? So maganda 'yan dahil ano, no? Dahil meron ka nga kakayahan na tinutulungan ka ng universe para to start all over again, no? So nakita mo rito yung always remember din na tatandaan mo sa oras na to kaya you need to listen to your intuitions, no? Makinig ka, kumbaga trust your gut feeling, no? Napaka-importante 'yan sa September 22 to 30, yung mga hinala mo, no? That will yung sabihin natin yung gut feeling mo, yung kutob mo actually, no? Totoo, no? So sa linggo ito ay makakaramdam ka rin ng isang parang nagre-renew ka at panay positibo ang iniisip mo, no? Yung energy mo is very positive. Ito yung sinasabi natin na isang perfectong oras para sa parang bumuo ka ng bagong pangarap sa buhay, no? Because nga ano ka na, rebirth ka, parang rebirth ka sa lahat. You accept, you let go, no? Which is a good thing actually, no? And don't worry because the universe is at your back, no? So ang death card din dito to nga new beginning, kumbaga you accept changes in your life. Ito rin yung sinasabi natin ang death card ay madalas na nakakatakot ngunit na sa tingin nyo, no? Ngunit ito yung sumisimbolo ng sa literal na kamatayan pero sa tarot ito ay simbolo ng pagtatapos at pagbabago. Ibig sabihin,
yung tingin yung hindi na gumagana. You are ano, kumbaga tinatapon niyo na hindi niyo na kailangan, no? Talagang you are you are letting it actually na to get out on your life, no? Parang you are new, embracing the new beginning when you got this death, no? So, ito yung parang pagtatapos ng isang kabanata o yugto at meron kayong pagbabago. So, ito yung nagpapahiwatig na may isang yugto sa yung buhay na kailangan na ring matapos, no? Upang nagginawa mo naman nakita natin dito, no? Upang makipagbigay din sa iyo dan syempre ng daan sa isang bagong simula. So, maari ito rin yung isang lumang ugali na nakikita natin, no? Na meron ka, no? Isang relasyon din, pwede rin yan, o isang trabaho na hindi na nagsisilbi na parang tingin mo is hindi na ikabubuti, parang hindi ka na gumugro, no? So, you come into an enlightenment because the star, no? Nagkaroon ka ng kaliwanagan na meron para akong gusto na hindi pala 'to yung para sa akin 'no, parang hindi ko yata nagagamit yung pinag-aralan ko, parang kaya ka pala hindi ka inspired sa trabaho, pagdating mo sa trabaho pagod ka, ay pagdating mo sa bahay pagod ka 'no, parang yung energy sa trabaho mo is napakabigat, parang tingin mo it's not longer na parang hindi ka naggo-grow diyan. So, parang tingin ko meron din sa inyo na magcha-change ng career or ano 'no, sabihin natin quit sa trabaho din 'no, parang magsisik siya ng bago 'no, parang because sa tingin niya is hindi na nababagay sa kanya ang trabahong 'yan 'no. So, always remember na itong changes na 'yan huwag niyong labanan 'no. Ang especially yung pagbabago tanggapin niyo lang 'to na 'no, kasi bigay 'yan, bigay ng universe at kailangan ng mawala rin ang mga dating hindi na nakakabuti sa atin 'no, na nagko-cause ng pagiging stagnant natin kung bakit tayo hindi naggo-grow 'no. Kailangan ng mawala 'yan 'no. So, ito yung sinasabi natin, 'pag napalaalis mo na 'yan, 'yan yung paglaya mula sa nakaraan at magbibigay din sa iyo ng puwang upang magkaroon ka ng mas magandang hinaharap, 'no? So, meron ka ring Knight of Pentacles dito, Nak. So, ito yung sumasalamin sa kasipagan at pagiging praktikal, no? At pasensya. Pagkatapos ng paggaling mo rito sa Star, no? Ito. And then, at pagtatapos din ng death, so, ang card na ito actually is nagpapaalala sa iyo na ang tunay na pagbabago, no? Because you got some changes here. So, nangangailangan dito ng masinop na paggawa. So, ito yung nagpapahiwatig ng kahalagahan din ng pagiging, sabihin nating, matatag ka at maging maayos na pagpaplano, no? Upang maisakatuparan mo yung mga bagong layunin sa buhay mo, no? So, ang yung mga pangarap actually yung parang maaring magkatotoo, ngunit kailangan mo pa rin kailangan mo pa rin pagtrabahuhan o kailangan mo pa rin magtrabaho. Hindi yung sabihin natin na ibabagsak na lang sa sa'yo right away yan. So, kailangan konting hard work, kailangan mo maging Knight of Pentacles din, no? So, maging masipag ka rin sa iyong mga gawain at tiyakin mo na yung bawat hakbang, step by step, ay may direksyon, no? So, ang mga maski simula mo sa maliliit, no? Magsimula ka sa maliliit na hakbang, no? Because yung maliliit na hakbang na yan, yan ang magbibigay sa iyo hanggang sa tuktok ng iyong ano, ng iyong tagumpay. Slowly, hindi mo kailangan biglain, no? Ayan, nasimulan mo na na magbago, na tapon din yung mga hindi mo na kailangan sa buhay mo. No? O sabihin natin yung inaccept mo yung changes na paparating sa buhay mo matapos ka magkaroon ng healing. No, kumbaga step by step 'yan, no? Kahit slowly by slowly, pero makikita mo nasa tuktok ka na pala sa maliliit na hakbang na 'yan, no? So, ayan ang plano sa iyo din ng universe. So, magdadalo ang maliliit na hakbang na 'yan, no? Magdadala sa iyo sa malaking tagumpay, no? Always tatandaan niyo 'yan. At merong ang pinakabuod ng prediction sa iyo sa September 22 to 30, parang nakikita natin ang journey mo rito, yung paglalakbay mo, Virgo, ay tungkol sa actually pagtanggap ng pagtatapos. No, you're accepting na i-end na 'yan na talagang free will mo, no? Kasi you are ready now sa bagong simula. So napakagandang energy 'yan, no? Because the death card ito yung nagsasabing bitiwan ang lumang bagay, no? Habang ang star hindi yung bagay na bagay lang sabihin natin luma na yung bag mo palitan mo na, no? Hindi po 'yan. Pati din sa sinasabi natin yung relasyon, no? Ayan yung mga sabihin natin yung mga gamit din na hindi na kailangan, yung mga ugali rin na hindi na kailangan na baguhin.
no? Talagang tinatapon mo na dahil tingin mo hindi na nakakabuti sa sa career mo rin, yung mga job, yung tingin mo yung career na yan, it's not working, yan, na hindi ka kumikita, hindi ka nag-grow, kaya you're planning to make your business, no? Parang gusto mo mag-ibang ng landas, ba? Na parang palagi ka na lang doon, palagi ka na lang doon. Eh ngayon parang magkakanan ka na, hindi ka na palaging kaliwa, no? Kumbaga, you are accepting changes to your life at hindi ka natatakot, which is good. Dahil ang dala mo is ang hope, no? At nasa likod mo ang universe, no? Sa mga tagumpay mo, no? Kahit ang step mo is small by small, hindi mo alam nasa tuto ka na pala, no? Naabutan mo na yung iba, no? Yung iba nag-quit na sa kalagitnaan, biglang bumagsak, pero ikaw hindi, slowly but surely. Yan po ang parang sa slowly but surely, yan yung parang pinakaano mo, no? Sabihin natin team mo sa September 22 to 30 kung may mga proyekto kang pinaplano, no? So, kahit, at least hindi mo kailangan madaliin dahil alalahanin mo parang you're just starting to heal, no? So, nakita natin na bibitawan mo nga yung mga lumang gawain, lumang bagay, no? And habang ang star naman dito, ito yung nagbibigay nga sa iyo ng pag-asa at inspirasyon para sa iyong kinabukasan. So ang Knight of Pentacles, ito yung magiging gabay mo upang maging practical ka at matyaga, no, sa pagbuo ng mga bagong pangarap. So ito yung panahon para maging matatag ka, no, at do not be disappointed kung may trial at focus ang kailangan dito, nak, no. Maging focus ka sa mga layunin mo, no, and be loyal to what you really want, no. Ayan, so dadagdagan natin syempre ng advice ni Angel of Abundance who take care of your finances and career. No? Okay, Spirit God. O yun na, may bumagsak na. Ayan, may bumagsak na. O ayan, pagkatapos, actually, ina-advisean ka pa, ina-advisean ka pa actually na mag-ano ka muna, no? Actually, actually, ayan, pasensya na po. So, quiet retreat daw, no? It's time to disconnect from the outer world so that you can discern, process your true thoughts and feeling from your inner world. So, create this quiet time for yourself and you'll have more clarity about what to do next. Ayan. So, talagang some of you kagagaling lang sa kalilat go or parang sabihin natin kagagaling sa breakup, sa separations. Parang you deserve daw to have some time quiet alone na mag-disconnect ka muna sa maingay na sabihin natin kasi maingay sa city, sa tinatrabahuhan mo, sa pinapasukan mo, parang you deserve to unwind a little bit, no? You don't have to work muna. Kumbaga pinagpapahinga ka nga actually ng September 22 to 30 para sa mga po galing sa broken heart, galing sa disappointment na talagang parang tingin na kailangan i-process pa ang lahat, no? Kumbaga, para makapagplano ka sa next move mo. Yes, ayan na, tinapo mo na yung boyfriend mo si Raulo, tinapon mo na yung girlfriend mo si Raulo, no? So ang gagawin mo nang yan, ang gagawin mo na, kailangan mo na next move, no? So, na talagang nagpasakit sa'yo, talagang niloko ka, talagang inano ka. So, parang na-let go mo lahat yan, no? Tapang mo nga actually, Virgo. So, what you gonna do is you're gonna be unwinding. Kumaga, advice daw sa'yo na para to process everything, why don't you go travel, no? Mag-cruise ka, no? Kumbaga, you try to refresh yourself, no? Kasi syempre para may plan B ka. Ibig sabihin para makapag-isip ka ng next na hakbang mo, no? Pero ibig sabihin ng pag nagpaplano ka na, actually you're getting your healing, no? Ibig sabihin gumagaling ka na, no? Kumbaga you are also respecting yourself and your emotions, no? Yan ang gusto ng universe na pina-priority mo ang sarili mo. Advisable po 'yan, no? Kahit hindi lang naman po sa ng disappointment or broken heart, kung nakikita niyo po ang sa ating community, I post po ng isang pay yourself, reward yourself, no? Kumbaga, unahin gawin yung unang responsibility ang sarili ninyo, no? So, maganda po yan, maski di naman po kayo disappointed or ano, but you need to at least na magkaroon kayo ng quite some time alone sa sarili nyo lang din, no? At kung masama nga may asawa, kayong may asawa, no? Kayong pamilya, no? You need to go out a little bit so para makapag-relax, makapag-bonding kayo, no? And ikaw naman, pag mag-isa ka lang para may bonding mo sarili mo, no? Para ma-reward mo naman ang sarili mo. Mai-refresh naman, mapaparlor naman yung sarili mo. Ayan, magpunta ka sa parlor, mag-spa ka, magpa-beauty ka, kumain ka sa masarap na restaurant, no? Yung mga gawan yan, simple things po, nare-reward na natin ang sarili natin, no?
And napaka-importante pong bagay na 'yan, 'no? So, ang sabi rito, create time for yourself, 'no? Kasi dun ka magkakaroon talaga ng clarity na kung bakit nangyari sa ang ganyan, 'no? Ba't kayo nag-break ng boyfriend mo, ng ano mo, ng ka-partner mo, 'no? Kumbaga ipapakita sa 'yan, 'no? Magkakaroon ka ng realizations actually para madali mong makita 'pag refresh ang mind mo, madali mong makita na grabe palang sinayang mong araw dito at oras at mga energy dito sa taong ito, parang gano'n. Hindi ka na actually manghihinayang, maaasar ka na, 'no? Once na na-clear mo na. Hayop, 'di ba? Parang gano'n, 'no? Hindi, totoo naman, tao lang naman tayo, eh, 'no? So, totoo pong gano'n, 'no? Ay, 'pag na-fresh po ang mind ninyo, maisip mo, "Ay, grabe, nagsayang pa ako ng ₱5 dito, binilhan ko pa ng kung ano-ano," 'no? Maiisip mo na 'yan. Bakit mo naisip 'yan? Ibig sabihin ano, talagang mas inuuna mo na yung sarili mo, which is good, 'no? Na talagang pinahahalagan mo na yung sarili mo dahil yung energy na na is supposed to be na para sa'yo, 'no? Sinishare mo sa partner mo, eh, 'no? So, talagang dapat na talagang may karapatan tayong magalit, 'no? Kumbaga, talagang maganda rin sa bagay, 'no? At least moral lesson sa iyan para next time you're ready na, 'di ba? Hindi ka napapaloko, 'no? May everything happen for its reasons, 'no? Kuha po kayo ng mga sandata nyo sa mga inyong nakaraan, 'no? Kuha po kayo ng tools diyan sa mga experience na naranasan niyo. Always remember, may purpose kung bakit yung naranasan, kung bakit kayo kinonect sa walang kwentang tao na 'yan, 'no? Kung bakit po kayo kinonect diyan sa ex ninyo, kung bakit po kayo kinonect sa na kahit na nasaktan kayo kasi 'yan po yung magagandang 'yan po ang sandata natin para sa susunod. Pero 'wag niyo naman po isasara ang inyong puso, 'no? 'Wag po kayong matakot. 'No, kumbaga isipin niyo lang na isang journey niyo lang 'yan, isang test lang na bumagsak kayo, 'no? 'Yun lang po. That's how to handle your pain, 'no? Ganyan po dapat i-pain. Ganyan po dapat i-handle ang pain, 'no? Dapat i-stick natin sa head natin, 'no, ang breakup, ang mga separations na marami diyan na umiiyak nag-aano, 'no? Sana maturuan ko po kayo ng ganyan ano para ano ko kayo. Ah, Kumbaga kailangan sanayin lang ng ating utak sa susunod para hindi tayo matakot sa susunod na relasyon, 'no? Na isang journey 'yan, 'no? Kumbaga, tinuturo ko nga sa mga estudyante ko na sabi ko na, "Sige pa, lapit ka pa, problem." Parang gano'n ba? Kasi tinatawanan na lang kumbaga, they're ready to face it because they know na na ano 'yan, na challenge siya, na kaya-kayang ano. Kasi para madali ang dumating na yung ano, yung magandang blessing na ibabagsak na lang sa'yo 'pag natapos mo na ang ano na 'yan, ang kahirapan na 'yan, 'no? Ayan, kasi may 9 stage po tayo ng hardship, 'no? So, next time i-explain ko po 'yan. So, so ayun, napapahaba na naman tayo, Virgo. Ayan. So, don't forget to like and subscribe po, no? And hit the notifications bell. Pero hindi pa tayo tapos dyan, syempre. Alam niyo naman si Ma'am Shima. Talaga, I wanted to share a lot of things, no? Kasi ngayon lang po uli ako nakapaggawa ng video. Actually, I doing live, no? Nagla-live ako, siguro hindi niyo nakikita ang notifications, no? I've been doing ano, answer questions po ako, live questioning, answering all the questions. Sana nga naabutan niyo 'yon. Pero ngayon mag-stick muna ako ng ano, sa paggawa ng video, no? Parang that's my calling for this 6 months, no? Nag-start ako last month, no? Last month ako nag-start gawa uli ng video. Then I quit ng contest sa pagla-live, no? Ayan. Okay, guidance po, Angel Whisper po para kay Virgo. Wow, 1414 possibilities. Ang sabi ng Angel Whisper sa'yo, building strong foundations creates stability and welcome its possibility. All possibilities exist and are amplified when gratitude is felt for the foundations that are in the place. No? So actually may affirmations dito. So siguro po pipicturean ko to, no, para ano. Nako, sana kung alam ko yung mga mail niyo. So ano niyo po ako sa Facebook, add niyo po ako sa Facebook, no? So ito po pwede mo sabihin, I am grateful for all that will be. I trust in the possibility of what I desire of something greater.
So para daw sa building as ayan yung mga experience ninyo, no? You're building a very strong foundation siya bang experience na yan, no? Lahat parang sinasabi rito that you create stability, nagiging strong kayo, no? Parang at saka wini-welcome nyo ang possibility rin na lahat ng possibility na nag-exist amplified yan and be grateful daw lagi, no? Nakuha nyo po? Ayun po. Kumbaga, be open to all the possibility, be open to all the problem, be open to all the, sabihin natin, sa mga parating na tao sa inyo, no? Kasi makakakuha po kayo ng aral at nagdiyan po kayo nagiging strong. Yan po yung foundations na binibuild niyo, no? Yan ang angel whisper. So wag niyong tanggihan, no? Wag niyong talikuran yung mga harapin daw po ang ating mga problema, no? Ayan. So, problema lang yan eh, no? Kumbaga, we're backing, sa nasabi sa'yo, no? Virgo, the universe is at your back, no? Ayan. So, ang affirmations na dapat yung gawin din, sabihin every day, no? I am grateful for all that is and all that will be. I trust in the possibility of what I desire or something is greater because alam nyo na merong malaking darating sa inyo, di ba? Yan po yung sinasabi natin dito. Ang magaganda, tugmang-tugmang ang ating mga guidance, no? Sa ating tarot predictions din, no? And, ayan. So, tingin tayo kung sa konti sa love life mo, no? Tingnan natin. What's coming sa love life? Ayan, tingnan natin what's coming sa love life. What is coming sa love life? Kung napanood nyo na po bang ating yung update sa inyong love life, no? Panoorin nyo po at napakaganda. Ano pong parating sa love life? Sino pong parating? Ano pong paparating? Ayan na. My King of Chalice na Knight of Chalice, no? This is Knight of Pentacles, Knight of Cups. Ito yung sinasabing Prince Charming, ayan, sa mga single, ang Prince Charming nyo darating. At to those who's dealing with Pisces, Cancer, Scorpio, expect na you will came across with these persons daw sa katapusan, itong September 22 to 30. Ay, may naalala ko. Pisces, Cancer, Scorpio po, ayan. Knight of Chalice, isang romantiko, isang mapagmahal, no? Water sign siya. Ayan, Pisces, Cancer, Scorpio na magbibigay sa inyo ng pagmamahal, no? O sabihin natin baka kung kung may inaantay po kayong tao, no? It could be Pisces, Cancer, and Scorpio. Ayan. So, ayan, marami pong salamat at sana nagustuhan mo ang ating reading ngayon, no? So, kung bago ka pa sa ating channel, please don't forget to like and subscribe and hit the notifications bell po. At marami pong salamat sa mga nag-like and nag-hype po, no? Thank you so much and God bless you all. Thank you po.